Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Charot. So ngayon, gagawa ko ng pan de coco. So yung ingredients natin, naka-ready na. Yung flour, 900 grams. Tapos yung white sugar, 120 grams. Tapos yung gatas na naka-warm na siya, 400 ml. Tapos dry yeast, 2.5 teaspoon. Tapos may salt tayo. Kailangan natin ng 1 teaspoon lang. At isang itlog. And butter. So yung butter, 150 grams. Pero dinagdagan ko ng konti dyan para sa gagawin kong filling. So para sa filling natin na gagawin, ito yung kasi walang available ngayon na maliliit na kuko, kaya ito lang nabili ko, flakes. So medyo dudurugin ko na lang siya ng konti mamaya. Ready na siya, okay na siya. So ito 100 grams, tapos yung brown sugar 100 grams din. Yung konting butter. So unahin natin ngayon yung dough. So maglalagay ako sa dough ng 1 teaspoon na salt, tsaka yung yeast. Yung dapat yung yeast, huwag mong itabi doon sa salt kasi mamatay siya. So yung yeast, nandiyan na siya. Tapos yung sugar, lalagay natin din. Tapos yung so na-mix ko na dito sa dough yung sugar natin, yeast, tsaka salt and itlog. So i-mix ko muna ng konti. Pinit. Tapos ibubuhos ko na lahat yung gatas natin. Saka lagay na yung butter. Tapos i-mixer ulit natin hanggang sa gumanda na yung dough. So ito na yung dough, na-magic ko na. Ganda na siya. Lagyan natin ng powder. Nasa next time di mo? Ha? So, cover natin siya. Make sure na cover na. Kubiran pa natin. Kaya na lang sa microwave. Pero huwag kailangan ihon yung microwave. Okay? Tago mo lang para patubok. Pag nag-double na yung size niya, ready na yun. So, lagyan na natin yung butter natin. So, na-mix na natin guys yung butter, coco flakes, not coco, choco flakes, yung brown sugar. Hanggang sa matunaw lang yung butter tsaka yung sugar, okay na siya. Ready. Pero, para magiging soft siya, lalagyan ko siya ng 2 kutsarang gatas. So now, our dough is ready. So, we're gonna cut this ito po dati this na ganili. So, for pero yung hindi man ako nagbuhatan na. This one, kaduhaan niya. Kuan. Cover so the dough will dry. Kilo na ka. It should be only 45 grams each on the coco. So using, ano po ganyan? Grams. Still we're chasing the perfect pretty life. Ilang ka grams? 45.
not for sale. Only for the people in the house. I don't pay that loud. Ah, 60 yun eh? Yes. I pay for the flower. Walang laki na yan. 60. Kulang na ng measurements ron, nagmakwangan. Lanindutan ani oh. Ano po? 60. Right now, my eyes is aching. Iking siya ang mata kay siguro in. movie. Now it's... Labay na og basuran dura ka. Still we're chasing the perfect 60. pretty life. Where are you going? What you trying to find? Excited to eat the Like it's greener coco. on the There's a other baby. side. It's Labing naputol naman na lagi ni Bin. Ah, unsam ni pula. to find some peace. Gamay na Saan lang. na pula? Maray. Sige, mag-continue. Gani, gamay na lang lagi. Ah, umana na siya, umana. Stop. Sige, may pugatin niya. Stop record this one. One like this. Ilang press naman eh? So, we're making the dough into balls. Balls. Oh, see? This is how you make the dough. This is Marit told me to do like this. See? I can do it by 2 hands. But I will As sa ka kamot. Duwa ka kamot para paspas daghan kag mahimo. Diri po dapit ayo na pit mo. Oh, yan. Basta, Kasi kay mukaon taguan. Pandi ko ko. Sarap. Tagbaway na ko. Ako rin to bayron sa kuko. Ako rin mukaon. Kami man daghan mga on ako rin to bayad. maligya man kami. Maligya ka. Maligya ra ko. Now it's round. It's brown. Tin ra ka buok mo man. Patya na na. Kaya lahi na po. With written lines, still we're chasing the perfect pretty life. Chase another dream in this heartbreak century. Asa din mo ipo mo lang na nag-girl. Way too fast, can lovers ever last in this heartbreak century? Oh, will you stay with me or chase another dream in this heartbreak? Dito na mga kamot pinagbabuti mo ang marina. Way too fast, can lovers in this heartbreak Coco. century? Just Daghan na. not too much because it will explode. Just two teaspoon. We're not a Di mo pa movie ikiregulis daro. with written Tea. lines. Te Still musica. we're chasing the perfect pretty life. Where are you going? Oh, ba din eh? What you trying to find? Like it's greener Then, on it's ready. the other side. It's like Ready. Patya na. Susok ka na. Yan na. Labos. Tama na. Luto na. Luto na.